Paano nga ba mag-register sa Maya or Paymaya? Bali, ang gagawin natin, gagawa muna tayo ng wallet. Yun yung step 1. Ang step 2 naman ay i-upgrade natin or i-verify ito. At ang step 3, sa Maya, pwede kang karoon ng bank account. Bali, mag-open tayo ng savings account sa Maya Bank. So, lahat ng yan pag-usapan natin in this video. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa Maya app, pwede mong ma-access yung iba't ibang mga features. Pwede ka rin makapag-ipon at kumita ng hanggang 15% per year. Pwede ka rin mag-loan at marami pang iba. So, para makapag-download at install ng Maya, pumunta lang sa Play Store. Para sa mga iPhone or Apple devices, pumunta lang sa App Store. At mula doon nga, pumunta lang sa search or i-type nyo lang yung Maya. Katulad nito. Yung Maya nga pala, ang dati niyang pangalan ay Paymaya. So, tap ko tong install. Mabilis lang siyang ma-download at ma-install. Click ko na yung open. Then, agree and continue lang. Continue lang tayo ulit. And sa pag-share ng device location, i-allow ko to while using the app. Mula dito, pwede na tayong mag-start ng panibagong account. Ibig sabihin, mag-register tayo. Kailangan i-provide yung complete name, yung first name muna, next yung sa last name, at yung email address na din. Although, optional lang yung nakalagay dito. Pero maganda na meron na rin email address na ito-provide. Tap ko na yung continue. This time, yung cellphone number naman. Yung phone number na ilalagay natin dito, ang siyang magsisilbing parang account number natin sa Maya wallet mismo. So, kung may magpapadala sa atin ng pera sa Maya wallet, ibibigay lang natin yung phone number na nakalink sa Maya account. So, na-enter ko na yung phone number ko at yung password na rin. Huwag kakalimutan ng password kasi gagamitin na natin to every time mag-login sa Maya app. Kung sa GCash and PIN sa Maya, it's password. Pwede nyo i-tap yung icon katulad ng ginawa ko para makita ninyo kung tama ba yung password na in-enter nyo, yung wala bang spelling na mali. Also, in-approve ko na yung terms and conditions, in-enable ko na rin yung data personalization. Ito yung sa mga promos o yung mga profiling na tinatawag. Kung sakaling meron silang email na ipapadala sa'yo, also yung mga nababagay sa'yo na promo or programs sa Maya, magagamit na rin yung information mo sa paggamit ng Maya for these purposes. So sa akin, save ko na, chinek ko na lang lahat, at hintayin ang one-time PIN na ma-receive sa phone. So ito na yung text. So importante na dapat yung phone number na in-enter nyo is nakaka-receive ng text, may signal, at hawak nyo talaga. Na-enter ko na yung code, tap ko na yung verify, and meron na tayong basic account sa Maya. Mas maganda na i-upgrade natin to para mas tumaas ang limit at magamit yung mga features dito. Also, ito yung mga tips sa pangangalaga sa Maya account ninyo. Para nga naman hindi ma-hack or magkaroon ng unauthorized transaction. So, kapag okay na dito, i-tap na ang continue. Ito na kaagad yung Maya app. Maraming features dito. Bank transfer, savings account, maging pag-invest sa stock market, pwede. Pwede ka mag-cash in, magpadala ng pera, mag-load at magbayad ng bills. Pero hindi mo magagamit yung mga features dito unless i-upgrade mo. Katulad nito, kung mag-send ako ng pera or bank transfer, hindi siya pwede. Dito sa savings account, ito na yung para magkakaroon tayo ng bank account number mismo. Ito yung nag-i-interest ng 6% up to 14%. Pwede na tayo mag-proceed sa pag-upgrade ng account. Tap ko itong upgrade now. May mga requirements to katulad ng valid ID at selfie. Also, mag-provide tayo ng additional information. Also, dito sa Maya app, pwede mo itong magamit pang-invest sa crypto. Also, pang-load na rin or paghiram ng pera sa Maya mismo. So, na-log out lang ako. Mag-login lang ulit tayo. So, patuloy tayo dito sa same na step o kung saan tayo umalis. So, dito sa savings, balik tayo sa wallet. I-upgrade na yung account. Tap ko itong upgrade now. And tap ko na itong let's go sa bandang baba. Ito yung mga ID sa tinatanggap. Driver's license, UMI, national ID, postal ID, passport, PRC ID, SSS ID, at foreign passport. May mga primary ID rin na tinatanggap katulad ng NPI clearance. O kung magbago man yung list dito, pwede nyong i-double check bago kayo mag-proceed sa pag-verify ng account niyo. Piliin ko na yung ID, UMI na gagamitin ko. Tap ko yung continue. Kailangan updated or hindi pa expired yung ID na gagamitin. So, buti na lang yung UMI is walang expiration. So, ito yung reminder sa pag-take or pag-picture ng ID. Tap ko yung continue para makapag-proceed na tayo. I-allow ko lang to or i-enable ko yung camera sa phone. Tap ko naman yung allow at picturean na ang ID. Siguraduhin na malinaw at yung buong parte ng ID ay pasok dito sa rectangle.
click ko na tong use this photo. Pwede nyo rin nga palang i-retake kung sakaling malabo or hindi mabasa yung information doon sa ID. This time, video selfie naman. So ito ulit yung mga reminder, dapat malinaw, walang nakaharang sa mukha, plain yung background, and i-enable ko na or proceed tayo, tap ko tong enable media access and then allow. Ito ulit yung mga reminder, tap ko na yung start verification para mag-proceed. So sa pag-video selfie, dapat mag-blink din yung mata natin. At mula doon, makakapag-take na to ng selfie natin. Hintayin lang natin na mag-fully load, depende sa strength o signal ninyo sa data or internet connection para mag-proceed sa next step. Ito na yung last na step kung saan ibibigay yung information tungkol sa atin. Nature of work, ito yung mga pagpipilian. So, i-scroll up ko na lang dito at piliin nyo yung pinakabagay sa inyo. Pwede rin to sa mga estudyante, sa mga housewife, OFW, government employees, at marami pang iba. Ang pipiliin ko ay freelance, and then source of income, ito naman yung pagpipilian. Pwedeng kahit allowance yung source of income, pwede rin yun. Next naman is nationality, and then yung birth details katulad ng date at kung saan pinanganak. Next naman ay current address, kung saan ka kasalukuyang nakatira, ilalagay din dito. Itong current address ko ay magsisilbing permanent address ko na rin, so naka-check na siya. Just in case na magkaiba, i-uncheck nyo na lang at ibigay yung hiwalay pa na permanent address. Itong house number, nakalimutan ko lagyan, so lagyan ko na rin ng info. Kapag okay na double check na tong address, scroll down tayo, andito yung ID at yung ID number na nakita doon sa ID na binisura natin kanina. Proceed na tayo sa next step. Kapag may correction, pwedeng balikan. Ngayon, all good. Proceed na tayo. And sinasubmit na yung application natin. Dito sa Maya Wallet, pwede kang mag-open nga pala ng Maya Bank account. Online lang yon, hindi na kailangan pumunta sa mismo bangko. Cellphone lang talaga ang gamit at magkakaroon na tayo ng account number na siyang pwedeng makareceive ng perang padala kahit galing abroad or kahit yung mga padala via remittances. So nagkaroon ng error, so ang gagawin ko is proceed lang tayo, tap ulit yung continue at click yung submit. May pagkakataon na magkaroon ulit ng error, kapag ganun pwede nyo i-refresh or balikan, tap lang yung continue, submit ulit. Hopefully this time mag-proceed na. At ito na, account status is under review. View details tayo. Ito yung validation code, pwede nyo itong i-copy. Andito na rin yung personal information sa bandang baba. So, hihintay na lang natin na ma-approve yung account natin sa wallet. Next nun is yung sa savings naman. Dito sa profile, account under review pa rin siya. Pero after a few minutes, may na-receive agad akong text na congratulations for completing Maya account. Dahil sa text na to, i-check na natin kung ano nga talaga nangyari sa Maya account natin. Login lang ulit. At under review, so refresh ko lang to. And ito na, refreshing na. Balik tayo dito sa profile, sa bandang taas. Ito na, pwede na mag-create ng username. Ibig sabihin, approve na yung account natin. Na-upgrade na siya. Magagamit na natin yung iba't ibang mga features dito. Katulad ng magpapadala ng pera, pagbayad ng bills, pag-load. Maka-receive din ng perang padala dito sa Maya Wallet. Makapagbayad din sa mga establishment katulad ng supermarket at marami pang iba. Ito na pala yung savings part ng Maya. At pwede na tayo mag-open ng savings account. Kinlik ko na yung continue. So, i-clarify ko lang na magkaiba ang Maya Wallet at Maya Savings. Although, pareho siyang nasa iisang app lang, yung Maya. Yung Maya Wallet, hindi ito nag-i-interest o hindi tumutubo yung perang iniipon dito. Pero, pwede pa rin magamit sa perang padala, pagbayad ng bills, pambayad sa mga supermarket, pwede mag-cash in, cash out. Pero sa Maya Savings, pwede rin gawin yung mga pag-bank transfer, pero pwede nang kumita yung pera natin dito. Basahin lang to kung applicable sa inyo i-check, pero sa akin hindi ako employed sa Maya, hindi rin ako US citizen, so uncheck. Dito sa bandang baba, i-check itong terms and conditions, privacy policy, at open savings account na tayo. Next naman ay hintayin ang code na ipapadala ulit sa phone. Kung mapapansin nyo, yung mga code ay pinapadala sa phone, hindi sa email. I-open ko lang tong text, at ito na yung code, i-enter ko lang or i-type ko siya dito. Tap ko na yung verify. Ito na, savings account opened successfully. Ito yung mga time deposit na interest rate, 5.75%, 6%, 5.5%. Again, pwede itong magbago.
Balik tayo dito sa Savings tab kung saan i-check natin yung itsura ng account number natin. Hindi na ito kapareho ng phone number. Tap ko itong green na box para sa My Savings. Pag sinap nyo yan, makikita nyo yung transaction details, also yung mga ina-offer na pang-boost sa account o yung interest rate na pwede nating ma-take advantage. Ito na yung My Savings account number ko. So, pwede nyo itong i-copy at ipadala sa ibang tao just in case na magkapadala nga sila ng pera. At marami pang pwedeng gawin dito sa bandang baba katulad ng pag-set ng transfer limit, mas mataas ang limit dito. Ito rin yung sa interest rate computation. Pwede nyo pang i-check ibang option dito katulad ng bank statement at bank certificate na pwede nyo mapakinabangan just in case na nire-require sa inyo. So, ganun kadali mag-open ng Maya Wallet, mag-upgrade ng account, at mag-open pa ng My Savings na pwede kayo mag-open ng time deposit or goals na pwedeng kumita ng mas malaking interest. At sana nakatulong tong video na to kung pakiclick ang like button. At para sa iba't ibang mga tutorial videos, lalo sa paggamit ng Maya, meron kaming pin-provide ng mga step-by-step guide. Pwede nyo i-check yung page or channel namin. Or yung mga link to that video ay nasa description or pwede nyo i-check itong mga videos sa bandang baba. Sana makatulong. See you sa next videos!